Mabuhay kabaluyan! At dito kami ngayon sa bayan ng Sanasinto, Pangasinan. Halina't maglakbay sa aming barangay. Galila o Barangay San Roque. Welcome to Barangay San Roque. Dito na po kami sa Christina Milk Tea. Tara na tikman. So here guys, nandito po ang aming order. Yan. Nandito kami. At especially ang aming fries. Nako konti. Charis. What's up kabaluyan? So ito na nga po ang aming order sa Christina Milk Tea. At ito po ang aming babaunin sa aming picnic sa Kamanggahan. Galila. Wala ba tayo yung mangga? Unay, sakoy. Wow! Insabiyad man ay alayo! 1,000,000 zillion jillion dillion cotillion times later. So yun nga po. Ang daming mangga dito. At dito na po kami sa likod ng Kamanggahan. At bahay nila pizza. Bari. Guys, kukuha po kami ng mangga at si Via po ang kukuha. Ayan. Ayan, one down. Ano kulay na abot? Oh my God. Sige, go kaya mo yan para sa grades. Anime yun, tayo siya rin. Tsaka anime yun. One eternity later. What's up, kabaluyan? So ayun na nga, tapos na po kami mag-picnic and maya-maya lang babalik kami for sunset and next spot namin is sa Periyahan. Stay tuned! Hi guys! So kami ay nagbabalik upang ipakita sa inyo at libutin ang Periyahan ng Barangay San Roque. Halina't samahan niyo kami! Tara na!
Go. Okay, go. Ayaw mag-bashin. So guys, naglalakad na po kami pauwi galing sa perya. So, ito na po namin. Paano yan? Hi guys! So tapos na po kaming libutin ang peryahan and tapos na rin kaming makapaglaro. And I hope you enjoy and good night at ito na again ang aming content. Salamat! Bye-bye! One, two, three. 1, 2, 3. Mabuhay! 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! What's up? 3, go! Ulit! Bye, papunta sa aming barangay. Galira at barangay. 1, 2, 3, go! Mabuhay, Mabuhay, kabalayan! Andito kami ngayon. We're back mga kabalayan! Ano ay?